Nakalimutan niya yatang una pa lang hindi na ako sa kanya. Ilang araw din akong tambay sa kwarto at pilit tinatapos ang sunset painting na hindi ko matapos-tapos. Kahit nandyan pa si Tristan at may minsang nanonood sa ginagawa ko, hindi ko siya magawang kausapin. At ayoko noon, kaya kahit ang pagkain nihanda ni Tristan hindi ko ginagalaw. I'd better eat all the instant noodles and canned goods rather than eat his cooked meal. Kinastigo ko talagang sarili ko kahit pa sumiksik ang mabangong amoy ng mga luto niya sa ilong ko. How many days are we gonna be like this, Pat? He asked as he placed the food on the table near me. Nanatili si Tristan nakatayo sa gilid ko at naninig. I did not give him a glance. What settlement do you want, Pat? You want a baby? He coughed when my finger held the paintbrush firmly. I mean, what do you want? My baby? Bawi ni Tristan ngunit di ko yun pinansin. I heard Ashley's voice. Tristan, I'm stuck in this bar and I don't know how to get back home. Dinig kong hinging tulong nito. Where were you? Why were you even there, Ashley? Didn't I inform you to let the mailman send a letter? Tahimik akong tumigil sa pagpipinta. Nilingon si Tristan. Now I think I'm lost. I forgot. I even heard Ashley's cries on the other line. My heart sank when I heard how Tristan spit curses out of Murray. Don't go anywhere, Ashley. Open your GPS. I'll go there. Keep yourself safe while I'm still on my way. Anito bago nagmamadaling lumabas sa kwarto. Ni hindi man na nagdawang isip sunduin ng sekretary niya. I smiled bitterly with the thought that Tristan could be easily lured. Paano kung hindi naman totoong naliligaw si Ashley? Tsaka pwede naman siya magtanong ng daan pa uwi. Di na kailangan sunduin pa. Di naman na siya bata. My heart swelled again with hatred. Tila nagdidilim paningin ko sa hindi malamang dahilan. Nang putulin ko ang paintbrush, itim na kulay agad ang pumasok sa isip ko. In the end, I ended up ruining my sunset painting by turning it into a dark night. Tinigilan ko na yun nung hapon at talagang binabagabag ako. Sinubukan kong tawagan sila mommy at daddy pero parehong patay ang cellphone. Sa huli, si Yaya ni Nita ang tinawagan ko. Ma'am Patricia, bakit po? Kamusta po sila mommy? Gusto ko po sanang pamasyal kaya lang busy po si attorney. Wala po akong driver. Napanguso ko kahit di niya na nakikita. Sa totoo lang, gusto na talagang bumalik sa mansyon. At sa kwarto ko. Dati isang hawi lang sa kortina. Sa bintana ko, tanaw ko na si Renan pero ngayon, hindi ko siya masilayan kahit sa social media niya. Baka sila ang bumisita sa'yo dyan. Abala kasi ang mom at daddy mo, Ma'am Patricia eh. Isa pa, hindi na po kayo dalaga at tawat masanay na kayo. Naku, kung ayaw niya po kay attorney, sige akin na lang po. Binuntulan pa nito ng hagikik yon. Bahagya ako natawa pero natigil ang lumitaw sa isip ko. Si Tristan, kasama si Yaya ni Nita at hindi ko na gusto pa yung makita. Yaya, si Renan po, kamusta? Nagbubunot pa rin po ba ng mga damo? Pasimpleng tanong ko habang nilagyan ng matalik na bughaw ang painting. Si Renan, naku, bukang bibig ka rin nun eh. Bala ka nga yatang binisitahin, ipinipigilan ko lang. Nakakaya kay attorney, baka isipin niya nakangabit kayo kapag pinapunta dyan si Renan. Litanya pa nito. Ayaw nga nito kay Renan at sa tingin ko, yun din ang pinupunto ni Yaya ni Nita. Ano po bang mali kay Renan, Yaya? Wala sa loob na tanong ko. Wala namang mali sa kanya. Ang mali kapag pinuntan ka na dyan kahit na alam pa niya na may asawa ka na. Ganun po ang mali, Ma'am Patricia. Hindi pwedeng may kahati sa asawa. Ikaw ang panakasalan, dapat ikaw lang din ang mahal. And then it hit me again. Yes, I have mentioned and even requested Renan to Tristan, but he never made it. Pinahiram niya pa ng pajama. Sabay sila nagluto sa kusina. Pero sila ni Ashley nagkasama sa opisina. Ngayon agad rin niyang pinuntahan. Napalabi ako at hindi na sumagot. Napalingon ako sa pinto para lang makita si Tristan. Nakasandal na sa hamba. Mukhang fresh na pero ang tingin ko yung mukhang kanina pang malalim. Hindi ko nga agad napansin ang presensya ni Tristan. Instead of greeting him, I threw him bored glances and turned my attention back to the painting. Malugod ko din ako nagpaalam kay Yaya ni Nita para kung magkasagutan man kami ni Tristan, hindi maririnig at masabi pa kila mommy. I started shading the lower part of the painting with dark glue and kept myself busy. Though I heard his footsteps getting nearer. Matindi ang pagpipigil kong lingonan si Tristan kahit paramdam ko ng presensya niya sa gilid ko. Gusto ko lang ang tanungin kung saan niya inuwi si Ashley pero tinikom ko na lang traidor ko mga labi. Did you already eat your dinner? You want me to cook? He softly asked as he saw this forefinger touch the side of my painting. Hindi ko si Tristan sinagot pagkos mas initiman ko pang huli ng pinta. I heard him sigh and took a step back but he did not really leave my side. I'm sorry for the inconvenience. I have to save her. The street is known for criminals and rapists, so I have to pick her up there and send her home. He explained, but that is not enough. Kailan pa umabot ang gabing paghatid sa bahay?
Ano yon, nasa kabilang ibaing daigdig ang bahay ni Ashley? Gusto kong mangisit sagutin sa Tristan, ngunit pinigilan kong sarili. Less talk, less mistake. So I'm shutting my mouth for him to feel my anger. Yung kahit katiting lang karapatan ko magalit, gusto ko pa rin magalit ng todo. I pressed the paintbrush into the canvas but was stopped when his hand slowly caged my hand and held the paintbrush. You need to rest now, Pat. The colors aren't bright anymore. He whispered and put my hand down, away from the canvas. Nang may baba niyang kamay ko, binitawan niya. Lumukang siya at pilit na kinuhuli ang mata ko. He cannot just woo me and then save Ashley later. Pat, smiling shouldn't be pricey. Paalala niya pang hindi ko pinansin. I felt him exhale another sigh as he walked towards my back. From the back, I felt his two muscled arms sneak into my waist, softly hugging it and caressing my stomach. But that didn't bother me at all. My frustration and anger are winning. I have never felt less in my life. Just one call, one swipe, and I can have everything. But living with Tristan? Why do I have to beg for little things? And to trade something just to have one thing? This is not the life I dream of. I felt him sniff my hair and kissed it, leaving me with feathery kisses. I even felt him place his chin on my shoulder blade and probably close his eyes as he smelled my neck. Forgive me. I'm sorry, he whispered without hesitation. Hindi ko alam kung paano sasagutin yon, kaya tinuloy ko ng pagpahid ng kulay abo sa canvas. I mean, he doesn't really need to ask for forgiveness because in the first place we are not committed by heart. We're just committed legally on paper. When I did not utter a word or did not even nod my head, his hold tightened. Ramdam kong buong dibdib at tiyan ko si Tristan sa likod ko habang humihigpit ang yakap ng mga braso niya. Hindi naman masakit, bagkos tila kinulob lamang ako ngayon sa init. I am really sorry, Mrs. Camacho. Please don't treat me coldly, for I may not be able to sleep later and just be drowned in thoughts of how to tame you again. Or I might end up pinning you into bed. So accept my forgiveness now, Pat, he said in a raspy voice. That night, I let him sleep right next to me, close enough to feel each other's body's warmth. I even let him hug me from the back while on the bed, but maybe it's still not enough. Yes, I could feel his warm body. It warmed mine, but did not touch my heart or caress my soul. Instead, it made me feel weak, gloomy, unsatisfied, and lonely as it slowly crept inside me. It was strong enough that even if his hug tightened and he tried to make me feel secure, it turned out differently. It felt unsecured and unprotected. He was at peace at night while I was not. I am just glad that he did not take advantage of me. He was patient, even if it took me a few more days to finally live my life. Maayos kong pinusod ang buhok ko at inayos ang razorback sando at leggings. Sa tingin ko, kailangan ko ng sariwang hangin para naman bumalik ang sigla ko at bumalik din ang sigla ng bahay. I must practice my neck as I headed straight to the house gate and to finally at least walk around the subdivision. I was about to open the gate when a big palm hurriedly opened it for me. Doon ako nagangat ng tingin at halos mahulog ang puso ko sa gulat matapos makita si Tristan na nakasandong hapit at jogging pants. May suot pa itong telang headband sa buhok at tingin ko, ibang attorney ang kasama ko na magbaba sa akin ang tingin niya. Hindi yun madilim, bagkos magano yun sa mata kahit pa itim na itim ang mga mata niya. Wanna walk around? You can join me. I'll jog a little around too. Wika na Tristan na pinauna akong lumabas. Hindi ko alam kung maniniwala ako sa kanya lalo pat ni minsan, di ko naman siya nakita nag-jogging isa pa. Alam kong may pasok na siya ngayon sa law firm. I just sneered and walked away fast. Pat, wait me up! Nailing ako at nagpatuloy at mahahaba mga biyas niya at mabilis ang tumakbo. Don't try to run away. I can always chase you down. Mas tumapit to kaya naman binigalan ko ng takbo. I am not escaping, attorney. I want to have peace of mind, and yet you're messing with me again. Umirap ako at muling tumakbo. Napangiti rin ako kalaunan sa pagbabalik ng sigla ko. Natutuwa na kaya ako na ulit sagutin si Tristan. I think my wife is definitely back. Manong June, Manong Baldo. Namilog pang mata ko na makita ang dalawang gwardiya sa gilid ko at sa kabilang gilid ni Tristan. Pinapagitan kami ng mga ito. Tubig bang Patricia? Baka nauhaw na po kayo. Nilahad pa sa akin ang tinawag niyang Manong June, ang malit na bottled water. Doon ko naramdaman ng pawis sa noo ko at sa leeg. Tumigil ako at kinuha ko iyon. Tumigil din si Tristan at ang dalawang gwardiya na tila ba mga sandalong matikas ang tindig. Tired already? We can go back home now if you want, he suggested as he watched me drink from the bottled water. Kinunot kong noo bago inihinto ang pag-inom. Tinitigan ko siya at balak sanang sumagot, ngunit nauna pa niyang agawin sa kamay ko ang bote ng tubig na konti nilang laman at tinungga iyon kaagad. Umawang ang labi ko at napakurap. Para na rin niyang inakong lahat ng sakit ko kung meron man. Pero tingin ko hindi pa siya nakontento at uhaw pa. Manong June and Manong Baldo,
Please turn around and close your eyes. I am still thirsty and I want to taste. He said but his eyes cannot leave mine. Humakbang pa si Tristan na kinaatras ko. Nakita ko rin ang pagtalikod nga nila Manong Jun at Manong Baldo. Ha? Ano gagawin mo, Tristan? Hindi ko maiwasang kabahan lalo pa ang mga ganitong gawain niya na uuwi sa halikan. I'm thirsty, baby. I want a taste of you to satisfy my cravings. He murmured as he walked closer. Gusto ko umatras pa at tumakbo palayo, hindi ko magawa. Tila may sariling buhay ang mga paa ko, talagang hindi na gumalaw pa. That was when he sensually pulled my back, causing me to crash into his hard chest. I was still in awe and unable to utter a word when he dove into his lips, onto my delicate neck, and sucked a little. It's not painful, but it is ticklish. It tickles my system that it has become chaotic inside. My breath hitched when I felt a small amount of his tongue, slowly touching my neck. It was just the tip of his tongue, and yet it made me hot. I closed my eyes tightly when he continued tasting my neck with his tongue. At ang isipin na maalat ang leg ko dahil sa pawis, paniguradong lasang-lasa ni Tristan yon. Sweet! When he was done, he murmured. Doon rumihistro sa akin ang lahat. Mabilis pang dumapong palad ko sa parte ng leeg na kanyang pinagdidiskitahan at kumpirmadong basa nga iyon. Naiinis akong umatungal habang siya'y nakangisi pa. How dare you, Tristan? Wala nang virginity ng leeg ko. Binigyan ko siya ng masamang tingin bago nagmamarch ang pumihit pabalik sa bahay at naramdaman ng pagsunod niya sa gilid ko. Pat, I only got carried away. I did not intend to kiss it that good. Shut up, Tristan. Walang masarap sa ginawa mo. Namula ang pisngi ko nang maalalang ginawa niya sa leeg ko at maalalang init ang dila niya. Gusto ko ulit maiyak pero tinakbo ko na lang ang kwarto na makarating sa bahay. Ilang beses pa siyang kumatok ngunit hindi ko pinansin. Pat, open this. I'm gonna get new clothes. Pilit pa sa Tristan kumatok. I rolled my eyes and did not mind him. Diretsong shower ko at kinuskus ang leeg ko. Nagtagal pa ako sa pagligo habang lumabas. Mukhang wala na si Tristan sa labas kaya inayos ko na lang kahit papaano ang kwarto at tinabi ang mga painting tools ko. Nanatili ako sa loob ng ilang oras. Nagtaka lang nung hindi na nanggugulo si Tristan. Hindi ko maintindihan kung bakit binuksan ko ang pinto para lang magulat na nandoon lang si Tristan, nakatayo habang may hawak na paper bag. What took you so long? I bought you some new paints. Nilapit pa ni Tristan ang akin ng paper bag. I blinked my eyes a few times and did not expect that. But still I wore my poker face and maddening look after I remembered what he did. Thanks, but sorry. I still have paints. But my words disappeared when he crouched a little and kissed my cheek lightly. You're welcome, Mrs. Camacho. Do not speak too much in front of me. I am thinking of claiming your lips again or your neck. Ngumisi si Tristan na nakapagpaawang ng labi ko. Hindi pa ako agad na nakapagsalita ay hatak niya ako sa kabilang kwarto, sa guest room. Sa takot ko, pilit kong binabawi ang kamay ko mula sa hawak niya. Tristan, sandali. Hindi na ako magtataray, huwag mo lang akong ikukulong dyan. Tumigil si Tristan sa paghakbang. Nilingon ako mula sa likod. Agad niya pang binuksan ang kwarto para nang bumungad sa kama ang meron sa loob. Dumoble ang kabog ng dibdib ko. Mas lalo pa nang walang sabi, na ako hinila niya sa loob. Tumigil siya at binitawan ako sa gitna. Lumapit pa siya sa bintana para buksan ang mga iyon. Says who, Mrs. Camacho? Why would I cage you? Tumikwas ang kilay niya at muling lumapit dahilan upang pabagsak ang umapaupo sa malambot na kama. Namawis ang noo ko. Halos hindi na nakatingin sa kanya. I hate the situation but at the same time it gives me thrills. I am even wondering for Tristan's next step and yeah, he stood still in front of me and looked downward at me. Sumilay ang ngisi ni Tristan at tila nasisihan pa siya na makita ko nakaupo sa kama. I will not cage you, Pat. I love our bed. Baby, much more your body beside me. If ever it crosses my mind, I will make sure we will both be caged. Bahagya siyang dumukwang. Niluhod ang isang paa para lang magpantay kami ng tingin. Maranya ring hinawakan ng parehong tuhod ko na nakapagpakilabot sa akin. Tristan, remove your hands from my knees. I am not comfortable with it. Mahinang hiling ko. Takot na magalit si Tristan at sunggaban na naman ako ng halik. Nagangat sa lantingin at binitawan ng mga tuhod ko. Ang kaso, tumayo siya ng marahanding ang bupo sa kama, sa tabi ko. I just want to show this to you, Pat. You've been sad the last few days, and I think I have to do something with it. So, yeah, you can turn this guest room into your painting room, renovate it and make it your comfort zone. Natulala ako't napatitig sa matapang niya itsura. Sinuri kong talaga bang seryoso siya. And when I found nothing on his face but seriousness, my heart rejoiced. Ang tagal kong nangarap na magkaroon ng painting room, pero hindi ko nagawa dahil ayaw nila mommy. And to have this opportunity excites me. Really? Sa akin na to?
Pwede kong baguhin at lagyan ng maraming pintura? Napatayo ako sa tuwa at napangisi. Finally, I can have my own safe haven. Sigurado ka, attorney? Walang bawian. He hummed, but then he softly tugged my hand and caged my knees in between of his open legs. Natahimik ako, ngunit ang puso ko'y gustong magwala. Namilog din ang mata ko nang mula sa bulsa ng short at Tristan. Nilahad niya sa akin ang 2 kulay gintong papel at isang itim na card. Nanlaki ang mata ko na mahinuhang black card iyon at 2 art exhibit entrance ticket. You can have this room and you can use my card to buy whatever you want. And yeah, this is the entrance ticket to an art exhibit. You can invite whoever you want. Makahulugan ni Tristan sabi. Kita ko pang pagsilip ng pag-asa sa mga mata ni Tristan nang kunin ko ang card at ticket. Hindi ko na nga namalayan ang parehong kamay niya sa tuhod ko at bewang. Tila niyayakap ako nito kahit na nakaupo siya at nakatayo ako. Are you sure I can bring whoever I want? Tinaasan ko siya ng kilay, ngunit ang isip ko, naglalakbay na kay Renan. Maybe this is my chance to finally see Renan and probably plot my escape. He pulled me closer. His face now is just a few inches closer to my stomach. Nakaangat si Tristan ang tingin sa akin habang nakababa ang tingin ko sa kanya. If you want, I can accompany you. No. Umiling akong kinakunot ng noo niya. I will invite Renan, so don't bother. Magbasa ka na lang ng kaso, attorney. Naningkit ang mata ni Tristan at walang pasabing ibinagsak ako sa kandungan niya. Siniksik ang kanyang ulo sa aking leeg. That Renan, Pat. He angrily murmured into my neck as he bit it tightly. You're gripping me too much, Tristan. Mahinang bigkas ko nang maramdaman ang paghigpit ng yakap niya sa bewang ko. But it seems like he didn't listen to me when he hugged me more tightly. His strong arm is already at the top of my stomach. Why Renan, Pat? He said out of breath. Why not Renan, Tristan? Sino ba dapat? Ang sabi mo kahit sino pwede kong isama tapos ngayon para nagagalit ka. Bahagya akong tinas ang kilay kahit di niya nakikita. Doon na lumawang ang yakap niya at inangat ang ulo mula sa leeg ko. Agad akong tumayo at namewang sa harapan niya. Why are you even stopping me from seeing Renan? Hindi naman ako tatakas. How sure are you? His lips formed a smirk as he looked at me intently. You are escaping always at any given time. What more if you have your apprentice? Never gonna trust that Renan. Iuwi ka rin nun sa bahay niya at ibabahay. Tumayo na si Tristan at nahagod pa sa buhok niyang nagugulo. Sa lubong din ang kilay niya nakatitig sa mata na tila ba gusto yung bawiin. Kaya naman agad itong tinago sa likod ng mga iyon. I am already 24 and I know my actions. Isa pa, hindi naman ganon si Renan. He didn't even know that I have a crush on him. And you're planning to confess to him. And then what? You two will elope? He mocked. Umawang ang labi ko at hindi siya makapaniwalang tiningnan. Ang overthinker mo naman. Para pupunta lang sa exhibit, may patanan ka na agad na naiisip. Hindi ko naman gagawin yun. Sumimangot ako at inirapan ko siya. Gusto ko lang naman makita si Renan kahit isang araw lang. Pagkatapos, pero siya itong maraming iniisip. He suddenly squinted his eyes at me and bent a little. Napaatras pa ako tumigpit ang hawak sa mga bagay niya nang kunin niyang kamay ko tinaas. Ang akala ko babawiin niya nga ang mga iyon pero hindi. Tilitigan niyang singsing sa daliri ko bago umisi. I will remind you again this, Pat. You are married to me. Wika ni Tristan. Umawang muli ang labi ko at hindi nakakilos agad ang bitawan niyang kamay ko at agad tumalikod. Nahuli ko pang pagsabunot at panggulo ni Tristan sa kanyang buhok. Why did I even give her 2 tickets? I shouldn't have only given her 1, he murmured but unclear to my ears. May kalakasan niya ring sinarado ang pinto at tila naiinis nga. Napalabi ako kahit papaano, na konsensya, ngunit nang masulipan muli ang mga ticket, gusto kong magdiwang. Matagal ko na talagang gustong makapunta sa isang exhibit. This is the only thing I was forbidden from doing. Mommy and Daddy did not allow me to chase my passion, but now, finally for the first time, I was able to experience this exhibit. Hindi mawala ang tuwa ko at kasabikan na kahit mukha nagtatampo si Tristan, hindi ko maalis ang ngisi ko. Minsan nga amismid siya sa tuwing kausap ko si Yaya ni Nita at kinukwento kong exhibit. Kagaya ngayon, abala ako sa pagpili ng damit na isusuot para sa exhibit habang kausap si Yaya ni Nita. Yaya, kapag nga po dumating na dyan si Renan, sabihin niyo sa kanya, ipapati niyo sa driver at iparenta ang damit. May cash pa po ako naiwan sa drawer ko. Sinuyod ko ang walk-in closet, pinuntiri ang ilang dress na nadala ko. Ma'am Patricia, baka hindi ho yun pumayag. Nahihiya yun. Isa pang asawa mo na lang isama mo dyan, baka mamaya magselos pa si attorney. Mungkahi pa nito. Tumigil ako sa paglalakad. Kinuha ang kulay lilang bodycon dress. Tinaas ko pa yon at sinipat bago sinagot si Yaya. Ya, hindi po yun magsiselos. Isa pa, alam niyang si Renan ay sasama ko. Abala po yun at
Napatigil ako nang maramdaman ang presensya ni Tristan sa gilid ko. Umismid at walang pasabing kumuha ng brief sa kalapit na maliit na drawer. Ma'am Patricia, bahala na pero sasabihin ko po kay Renan. Sige po, basta yung habilin ko po. May pera po sa drawer ko at kung wala po maghahatid kay Renan, bigay na lang po siya ng pamasahe mula roon. Nagpaalam ito kaya binaba ko na rin ang cellphone. Muntik nga lang akong mapasigaw na makita ko si Tristan. Matiim ang titig sa akin. You will really waste money for that guy, Pat? He's not worth it. Malamig nitong tugon bago tumalikod. Napairap ako at hindi na lamang pinansin ang sinabi ni Tristan. Basta ako natutuwa. Kaya nang dumating ang araw ng exhibit, inubos kong oras sa pag-aayos. Nagkulot pa ako at nag-makeup kahit konti. Nagmamadali ko pang hinablot ang puting purse bago lumabas.